Alright, so welcome back to our class. So, namiss niyo ba ako, guys? Alright. So, kamusta kayo? Yan. Alam mo check kung live na tayo. Okay. Okay naman. Ha? Okay, good evening. Alright, so we are 23. So, yung iba, siguro habol na lang or nanood na lang sila ng playback. Before I start, just want to make sure na naririnig nyo ako sa end ninyo. Can you chat or just say oo or naririnig nyo ako sa end ninyo? Okay. That's great. So, maliwanag naman, di ba? Ayan. So, medyo matagal tayong hindi nakapagklase kasi yung Thursday, nasa meeting ako ng Thursday. Then, Friday ata may bagyo. Tama? So, medyo matagal-tagal. So, last class natin, ang pinag-usapan natin is percentage, then simple interest. Then, you have your exam last time. So, I can see that lahat naman, karamihan naman ay nakapasa. Merong hindi, pero parang nasa less than 20% naman. So, which is probably okay lang. Maaaring nagkaroon lang ng problema sa end nila. Ayan. Okay. Alright. Medyo mahina daw. Wait lang ah. Isin ko lang yung aking laptop. Sorry. Sorry. Yan. So, ililipat ko lang yung mic ko malapit sa akin. The usual na ginagawa ko dati. So, you will hear. Okay? So, loud and clear. So, tonight, ang lesson natin is about ratio and proportion problems. So, kadugtong to nung nauna nating lesson na percentage and simple interest. So, sa lesson na to, matututunan ninyo mag-convert ng pera gamit ang ratio and proportion. And kung paano magkumpara o mag-solve ng problem sa height, sa length, gamit yung ratio and proportion. So, after studying this lesson, you should be able to solve word problems on determining the length or height of a large objects using ratio and proportion. Then, you should be able to convert one currency to another using ratio and proportion. Okay? Alright, so let's solve a problem. Dito ko na rin ituturo sa inyo yung step. Ito yung sample problem natin. Mang Marlon is an overseas Filipino worker working in Saudi Arabia. Nagpadala siya ng 1,100 reals sa pamilya niya. Kung ang 1 real is equivalent to 13 pesos and 53 cents, magkano yung matatanggap ng family niya in pesos? So, ang una natin gagawin, step 1, i-rewrite natin yung mga givens into ratio. Yan. Pansinin nyo, 1 real is equivalent to 13.53. So, nire-write niya 1, tapos itong sign na to, yung dalawang tuldok,
Yan. Then, 13.53. Anong tawag sa sign na yan? Semicolon na yan. Semicolon. Hindi, ibang semicolon eh. Ganyan yung semicolon eh. Yan. Ratio symbol ng tawag dyan. Yan. So, nire-write nila. So, letter B, 1,100 real is to question mark. So, question mark. Nire-write niya 1,100 ratio in ratio with question mark. Yan. So, bago tayo tumuloy, ang gagawin ko, titignan ko kung marunong kayo magre-write ng ratio. So, meron akong first quiz sa inyo. Madali lang naman to. Yan. Tingnan natin ha. Paliwanag ko muna. Yan. I-convert nyo lang yung following into ratio. Yan. 1 USD equivalent to, yan. Gagawin nyo silang ratio. Yan. Yan. Pag wala sa pinagpipilian, none of the above lang. Okay? So, sisend ko sa chat group yung ating short quiz. Short quiz lang naman ito. Okay? Click nyo na lang. Right? So, ayan. Yan yung form. Click nyo lang. Then, bibigyan ko kayo ng mga 15 minutes lang. Madali lang yan. As in, super dali lang. Okay? Click nyo lang yan. Then, balik kayo dito sa classroom. Right? Bigyan ko kayo ng 15 minutes. Babalik ako ng 9:40. Right? So, for now, tugtog muna tayo.
Okay, time's up. Okay. So, upon checking the responses, we have 69 responses. And so, madami naka-perfect, 35. Meron din naka-40. Meron naka-30, 20, 10. At apat yung naka-0. Ayan. Okay, sasagutin natin. Question number 1. 1 USD equivalent to 58.86. Ganun lang. 1, tapos yung ratio sign. Then, 58.86. Ganun lang, kadali. Sign yung sagot. Then, number 2, 100 USD to 5,085.60. Ganun lang din. 100, ratio mo sa 5,085.60. Then, sa 1,000 USD, ganun din. Ito yung sagot. Then, ganun. So, in-expect ko, makaka-perfect lahat eh. Yan. So, okay. Alright. So, to make it short, ganito lang yan. Ang gagawin mo lang, pag yung ratio mo, bawa A is equal to B. Ayan. Equivalent daw, di ba? Ayan. Equivalent. Gagawin nyo lang A, tapos tuldok, and B. Ano lang, pag kinonvert nyo siya sa ratio. Ayan. So, meron pa bang nahihirapan sa pagka-convert ng ratio? Bago tayo mag-proceed. Okay. So, iwan na natin yan. Moving forward, so, kinonvert natin sa ratio yung mga given. 1 real is to 13.53. So, 1 in ratio with 13.53. Kasi equal sila. Then, 1,100 real is to the question mark. So, 1,100 ratio with question mark. So, ang tinatanong ay yung question mark. So, yung question mark, i-place natin siya as N. Unknown siya eh. Pwedeng X, pwedeng N. So, ganito yan pag trinowing natin. 1 real. So, yan. Is equal to 13.53. Yan. Yan yung ratio niya. Then, 1,000 real yan, is ratio with, yun yung unknown eh. Diba? Pero, gagawin natin, hahanapin kasi natin yung unknown. Ratio yan tuldok-tuldok. In-assume natin na letter N siya. Pwede rin naman na
x. Pwede rin ibang variable kung gusto nyo. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon sa step 3, isa-solve na natin yung equation ng dalawang ratio. I-equate natin sila ngayon. Ayan. Pansin nyo, 1 is to 13.53 is equal to, sa in-equation, nilagay natin sila sa equation, 1,100 ratio with n. Sa equation, merong tinatawag na, yan, sa ratio and proportion na equation, merong tinatawag na extreme. Tandaan nyo to ha. Saka means. Yung means, yung nasa loob ng part. Yan. Mas malapit sa equal sign. Extreme naman yung nasa labas. So, i-redraw natin yan. 1 is to 13.53 yan, is equal to, kung sa ratio natin, in-equate natin siya, 1,000 in ratio with letter n. So, itong dalawang to, yan, ang tawag yan, means. Yan ang means. Yan ay means. Gitna. Itong nasa labas naman ay, ang tawag dyan, ay extremes. O pwedeng gumamit ng kahit anong letter. Kasi yun naman yung unknown eh. Pwedeng A, pwedeng B, pwedeng C, kahit ano gusto nyo. So extreme, ito extreme to. Pwede mag-equate ng tatlong ratio, 4 na ratio. Pero ngayon, ang pag-aaralan na natin ay mag-equate ng dalawang ratio. Okay? Okay. So, nagets nyo ba? Yan lang ha. Ito yung ratio kanina. 1 is in ratio with 13.53. Bakit? Ang sabi, ang 1 real daw ay equivalent ng 13 pesos and 53 cents. Diba? Ayan. Yung ratio yan. Tapos, i-equate natin sila sa isa pang ratio. Yung isa naman, 1,000 real and in ratio with n. Kasi hinahanap natin kung ano yung value niya sa peso. Gusto nyo, peso lagay nyo dyan. Pwede naman. Hinahanap natin, equate natin sila. Ito yung ito kasi, ratio and proportion, isang way ito ng pagsusolve ng unknown. Kagaya nung, yung converting kasi, given na eh, yung ginawa natin nakaraan, ibang way yun eh. Mas maganda to kasi kahit di mo na kailangan kabisaduhin yung mga variables. Equate natin ha. Okay? Mm-mm. 1,100. Ay, oh, sorry. 1,100 pala. Hindi ko napansin sa halin. Yan, 1,100.
So, ganyan ma-equate. Okay? So, bago tayo mag-move sa susunod na step, tanong ko kung meron pa kayong tanong dyan sa pag-equate ng dalawang ratio. Okay, clear. So, para ma-ano kayo, ganito lang yan. A na naka-ratio sa B. Ito, example lang to is equal to C na naka-ratio sa D. Ganyan yan. Dalawang ratio na pinag-equate mo. Ang tawag dito sa dalawang malapit sa equal sign ay means. Ang tawag naman sa mas malayo sa sign na dalawang dulo ay extremes. Okay? Okay. So, na-equate na natin sila. So, ito na yung naging kinalabasan. Ang sabi, equate natin yung product ng means saka extremes. So, yung product ng means saka extremes. Ayan. Okay? So, paano mangyayari yun? Paano mo sila mapag-multiply? Siyempre, ito, ililipat mo dito. Itong C, lipat mo dyan. Para maging B, saka C. So, pwede mo na silang i-multiply. Ito namang A, tsaka D, parehas extreme. So, i-multiply mo sila. Lipat mo lang sa kabila. Okay? So, paano yun? Gaya nung kanina, ito, i-multiply mo daw yung means, yung dalawang means, saka yung dalawang extremes. So, para malinawan kayo, i-rewrite natin yan. So, magiging 13.53 multiply mo dito kasi ito yung kabilang means. So, 1,100. Yan. Then, nandun pa rin yung equal sign. Doon naman sa kabila, yung extreme. Yung 1, saka yung n na naiwan doon, which is extreme. So, multiply mo yan. Ang sagot dyan ay 14,853. Yan. Pag minultiply mo to, 1,852 is equal to n. Yan. So, nakuha nyo na yung hinahanap yung value na unknown. Ganun natin makukuha yung value pagka ang hinahanap natin ang ginamit natin ay ratio and proportion. Okay? Paano kapag may value yung n, yung may variable? And so, move tayo sa next problem. Ay, sagutin muna natin to pala. Aling Remedios is a domestic helper in Hong Kong. She sent 2,700 Hong Kong dollars. So, 2,700 Hong Kong dollars HT. Lagyan na lang natin HT kasi nga. To her husband living in the Philippines. If the exchange rate is 1 Hong Kong dollar to 6 pesos and 41 cents. So, 1 Hong Kong dollars daw ay 6 pesos and 41 cents. So, ang ratio niya ay 6 pesos and 41 cents. PHP, Philippine Peso.
So, ang hinahanap, how much did her husband receive in pesos? So, ang hinahanap niya dito, yung katumbas ng 2,700. So, i-ratio nyo siya. Gawa kayo ng letter kung ano gusto nyo. So, pwedeng X. Yan, mahilig sa X. Mga mahilig dyan sa X. So, ang gagawin nyo lang, i-equate nyo sila. So, 2,700. Hirap magsulat ng mouse guard. 700 Hong Kong dollars. Pwede natin lagay yan. I-equate natin sila. So, in ratio with X is equal to 1 multiplied mo sa hindi pala, in ratio pa lang pala. In ratio with 6.41. So, ang gagawin, multiply nyo daw yung means. So, ito yun. X. Multiply mo sa 1. So, X pa rin. Diba? Is equal to, itong dalawa, yung extremes. 2,700. And multiplied by 6.41. Sagot dyan ay ilan? 2,700. Wait lang. Saan yung ating calculator? Hindi, dito na lang sa desktop ko. And 2,600 multiply mo sa 6.41. Medyo mabagal ha. 2,700 times 6.41 equal to 17,307. Yan yung sagot. 17,307. Yan nakakuha. Yun. Nakakuha lahat. Gagaling. Ito, wag na. Alam nyo na yan. Ganon din naman yan eh. Ito ang isa pang application ng ratio and proportion. Bukod sa pag-convert ng pera or conversion, halimbawa, units, gano'n, yung mga meters, kilometers, pwede mo rin gamitin yung ratio and proportion. Basta equally sila. So ito, ratio and proportion can be used to measure the height of tall structures or wide rivers. Ayan. Ito yung sample. A 10-foot pole casts a shadow 3 feet in height. Ayan. 3 feet in length pala. So ito daw, 10 foot yan, yung taas. Yung naging shadow niya ay 3 feet. At the same time, a building casts shadow of 13 feet. Yung kabilang building daw, ang shadow niya ay 13 feet. Yan. Sa drawing natin. Itong unang building, yan. Hirap pa. Ito yung unang building. Ang taas niya daw ay 10 foot. So, 10 foot.
Tapos yung shadow niya, yan, yung shadow niya daw ay 3 foot, 3 feet. In length. So, same time, parehas na oras daw, yung kabilang building naman, ang shadow niya ay, ito daw yung kabilang building. Kunwari, ito siya. Parehas na oras ha. So, equal sila. Ay, isang building kunwari. Ang shadow niya naman daw ay, ano kahaba? 13.5 feet. 13.5 feet. Wala ako pinapahanap dyan, yung taas. So, how tall is the building? Ano daw kataas to? So, lagyan na natin. Kunwari, yan yung x natin. X. Unknown variable. Yan. So, equal time yan. So, pares ng oras. So, equal sila. Kung ano yung condition dito sa kabila, yun din yung condition sa kabilang building. So, meron silang equal relationship na tinatawag. So, pwede natin gamitin yung ratio and proportion. Paano? And the height of the structure in relation to the length of its shadow is proportional to the height of another structure in relation to the length of its shadow. And because of this, ratio and proportion can be applied to solve the problem. So, paano natin masosolve yan? Step 1. Gaya din kanina, i-ratio muna natin. Okay? So, ito, 3 feet. Yung shadow niya. So, 3 ratio ng 10. Diba? Pwede rin naman balik rin yan. Ito 10 over 3. So, isundin natin yung nandito sa ano. Para hindi kayo malito. So, 10. Yung ratio niya ng 3. Kung paano nyo sinulat dito sa kabila, ganoon din sa kabila. Ha? Ito naman, x. Yan. Ratio mo sa 13.5. Feet. Okay? First step yun. Ratio nyo na. Tapos ano yung second step? I-equate nyo ngayon yung dalawang ratio. Para mag-equate, lagyan nyo lang ng equal. Ayan. So, equal na sila. I-relate natin yan. Okay, ganito na itsura niyan. 10 in ratio with 3. Ayan. Equal 2x in ratio with 13.5 feet. Yan. Okay? So, may mga sumasagot na. Pero, para sa mga kaalaman ng iba na hindi pa alam, tuturo natin. Okay? So, yan. So, ang gagawin natin, i-multiply natin yung step 3 na to ha. Multiply the means. Itong dalawang to, means. Multiply the extremes. Yan. So, ano mangyayari dyan? Magiging 3x. Multiply na sila, magkatabi. Is equal to 10 multiplied by 13.5. So, ang sagot dyan, 100, ilan ba yung ano? 13.5 multiply mo sa 10, 135. Ano ba?
So, 3x yan, is equal to 135. Yan. Okay? At teka muna, bakit ganun? Sabi 3x is equal to 135. So, 3x is equal to 135. Kailangan mo ngayong i-eliminate yung 3 dito. So, kung ano yung gagawin mo sa kabila, kasi equation yan, di ba? Lahat ng mangyayari dito sa side na to, ay gagawin mo rin dito. Okay? Kasi equation nga sila. So, i-divide mo sila sa 3. Divide mo sa 3 to. Yan. Kasi pag ginawa mo yun, maka-cancel out na to. At titira yung x. Pero yung kabilang, kailangan mo rin i-divide sa 3. Kasi dinivide mo sa 3 yung kabilang sign. Kasi equal nga sila. So, ngayon, 135 divided by 3. So, ang sagot ay 45. So, makukuha mo na ngayon yung x mo. O, makukuha mo na yung x mo. Which is 45. Yan. 45 foot. So, yung taas daw nito ay 45 foot. Ano? Hindi pwedeng ang sagot ay 3x is equal to 135. Kailangan nyo i-simplify na ang matitira na lang ay yung variable na hinahanap ninyo. Okay? Wala. Wala na daw yung x niya. Nakuha na daw ng iba. Sabi ni Iwa. Okay. So, lahat ba kayo na nag-gets nyo? Natin kung tama sagot natin. O, tama o. 45. Ay, reviewin lang natin ha. Yung ginawa natin kanina. Step 1, ginawa natin yung ratio. Nahanap natin question mark is in ratio with 13.5. Sinet aside natin as x. In-equate natin. 10 in ratio with 3 is equal to n or x in ratio with 13.5. Then, multiply natin yung means saka yung extremes. Yung means mapupunta sa kaliwa, yung extreme mapupunta sa kanan. Ganun lagi. Okay? So, ganyan na magiging itsura niyan. Then, 3n is equal to 135. Para ma-isolate natin yung 3 sa n, kailangan natin i-remove yun sa left. Pag ginawa natin yun sa left, gagawin din natin sa right side. Sa right other part ng equation. So, n is equal to 45. Okay? Ganun lang. So, let us now deal with problems involving triangles. Triangles with the same interior angles. Yan, paras daw na angle. The three angles inside the triangle are proportional to each other, regardless of the sizes of this triangle. It is because of this fact that you can relate a triangle. Pwede mo daw i-relate yung isang triangle of known dimension with a proportional triangle. Sa parehas na triangle with 1 or 2 missing dimension. Let us look at the sample below. Ganun lang din, parang building lang. Pero ito triangle. Ayan, no? So, mapapansin nyo, parehas silang triangle. Ang tawag sa triangle na to. Kasi ito 45 to, di ba? 90 pala. 90 degrees. Ito, 60 degrees, tas ito 30. Ayan. Right triangle. Tama ba? Kung hindi ako nagkakamali. Ayan. Itong mga ganitong technology, hindi pala technology, ganitong solving, ginamit to ng mga unang tao eh.
isang unang gumamit dyan yung mga Egyptian. Gamit nila sa paggawa nila ng mga pyramid nila. Kasi kung ano yung sukat mo sa maliit na bagay, ganun din yung magiging sukat mo sa mas malaking bagay pag nirelate mo sila into proportion. Hindi mo na kailangan sukatin lahat ng bagay. I-relate mo lang siya. Tapos kunin mo lang yung isang sukat doon sa kaparehas niya. So ito, right triangle, tapos dito, may given na. Ayan. Ganun lang din, parang yung isa lang. Kuya natin ito daw, triangle. Ito yung triangle 1. Yan. Tapos, meron pang isang triangle dito. Yan. Ang sukat na itong isang triangle ay ito 13, yung hypotenuse niya. 5, yung isang side. Then, 12, yung isa pang side. Parehas lang triangle. Parehas na itsura. Yung ito naman, sa kabila, 8 yung side niya, isang side niya. Ayan. Tapos, walang given dito. X to. Kung dalawa sana given, masusolve natin yung hypotenuse niya using the Pythagorean theorem. Pero wala pa yan. Wala pa tayo doon. Huwag muna natin intindihin yan, ha? Okay, so ngayon, ang susolve natin ito, kung ano yung x nito, gamit ang ratio and proportion. Okay? Ayan. So, ganun ulit. Yan, ratio ulit natin. So, ratio ng 8 with x. Mabilisin ko na, is equal to 5 in ratio with 12. Yan. So, multiply natin yung means sa yung extremes. So, yung means niya magiging 5x. Yan. Yung dalawa, multiply mo daw yan. Then, is equal to extremes. Ang dalawang to. Ang dalawang yan. So, 8 multiplied mo sa 12. So, 8 multiply mo sa 12, ilan? 8 multiply mo sa 12. So, 96. Yan. So, 5x is equal to 96. So, para ma-eliminate yung 5, divide mo sa 5, ganun din gagawin mo sa kabila. So, ma-eliminate na to. X is equal to alam. Divide mo sa 5. 19.2. Tama ba? 19.2. Yan. So, itong x na to, ang value daw niya ay 19.2. Natin ko tama. O, tama. 19.2 meters. So, sa future, ganyan yung papagawa sa inyo. Tapos, minsan, papahanap pa itong hypotenuse na to. Ito, since nakuha nyo na yung dalawa, meron naman yung formula na Pythagorean theorem Okay? Saka ako na ituturo yun sa inyo. Paano po yung 13? Yun nga yun. Ang gamit doon ay Pythagorean theorem. Pythagorean theorem. Hindi kasi siya cover ng ng lesson na to. Pinay hairstylist. Student ba to sa ALS, si Pinay hairstylist?
Pero para makuha mo yan, ito yung formula niya. Oh. Hypotenuse ito 19.2, di ba? Tama ba? Yan, 19.2. Gusto daw kunin ni Pinay hairstylist tong H. Ito, out of the lesson na to, pero tuturo ko sa inyo. Ang formula ng hypotenuse ay square root of ano? Para di tayo magkamali, ha? Kasi ang general formula ng triangle ay A squared plus B squared is equal to C squared. Ito lang yan. H is equal to square root of A squared plus B squared. Okay. Channel niya pala yan. So, yan yung formula ng hypotenuse using the Pythagorean theorem. So, substitute mo lang. So, ito yung A mo, 8. Square root ng 8 squared plus ito, 19.2 squared. So, 8 times 8. Diba pag square root, multiply by the same. So, 64 yan. So, H is equal to square root. Square root yan, hindi division. Square root of 64 plus 19 squared is 19.2 is times 19.2 368.64 368.64. Then, i-add nyo sila. Plus 64. Kasi, ayan yun, 64. So, sagot tayo, 432.64. Square root yung H hypotenuse. So, paano niya ni square root? Ayan, square root. Pinitin nyo lang to. Square root. So, 20.8. So, H equal to 20.8. So, itong H, ang value niyan ay 20.8. Yan. Pero hindi ko ito isasama sa exam kasi hindi naman to cover ng lesson natin. Tawag dyan ay Pythagorean theorem. Iba na ang formula sa hypotenuse. Ginagamit lang muna natin to since parehas sila ng triangle. Yan, parehas silang right triangle. Ayan o, parehas. Yan. So, 90 degrees yan eh. Parehas yan. Yan. Ano ba tawag sa triangle na to? Acute triangle ba to? Or right triangle? So, yan. Parehas sila. Kaya ni ratio and proportion. Kasi normally, kapag Pythagorean theorem ang gagamitin mo, dapat dalawa na
ng side given. It's either hypotenuse saka itong isang side o dalawang side. So, kung binigyan kayo ng problem, ganyan, tapos may isa pang triangle, pwede nyo gamitin yung ratio and proportion saka Pythagorean theorem. Okay? Alright, so moving forward, kalimutan nyo muna yung Pythagorean theorem. Focus tayo sa ratio and proportion. So, let's try this. A statue standing high, 8 feet high. Yan. Clear na natin yan. Meron daw statue. Kunyari, ito, statue. Yan, mataas yan. Diba pag statue, normally tao. Ang taas niya daw ay 8 feet. So, yung taas niya ay 8 feet. Then, meron siyang shadow na 3 feet. So, ang shadow niya daw ay ayan, 3 feet. Ayan, so, parang triangle din, diba? At the same time, paras na time daw, meron daw tank, water tank, na ang shadow niya ay 11 feet. So, water tank, ay ganyan, water tank. Normally, pag water tank, ganyan eh. Diba? Tama. Ang shadow niya naman daw ay 11 feet. So, ang tanong dyan, gano'n daw siya kataas? So, ito ang x mo. Yan. So, ratio and proportion. Kasi parehas ng oras, parehas ng pagkakataon, parehas din ng given. Okay? So, ratio nyo lang. 8 ratio to 3. Yan yung given sa kabila. I-equal nyo, equate nyo sila sa ito kabila. X ratio sa 11. Multiply nyo yung mean niya, dalawang means. So, magiging 3x. Then, multiply mo yung extremes, itong dalawang nasa outer pala. So, 8. Saka 11. Yan. So, sagot dyan na 8 times 11, 88. Diba? Then, para ma-isolate nyo yung 3, yung 3, divide nyo sa 3. So, ganun din sa kabila. Divide mo sa 3. So, 29.33. So, x is equal to 29.33. Pag nagsulat kayo, laging dalawang digit yung huli pag decimal. Okay? Ayan, may naka Okay guys, narinig nyo na ako. Nag-restart yung laptop ko. Sorry. Yan. Alright. So, saan na ba ako kanina? Yan. Okay. Sorry. Meron akong quiz na pinapaano sa inyo. Yan. So, ito.
Short lang naman ito. Discuss ko lang ha. Number 1, Sam is an overseas Filipino worker. Yan. Padala siya ng ganito. Magkano sa pera natin? Sagutin nyo lang. Gamit yung ratio and proportion. Yan. 4 questions lang to. 25, I think, ilang points ba to? So, gawin natin 25 points each. Lang kita niyo yung sagot. So, 25. Yung module naka-upload, hindi, no need ng link. Ito rin yung module nung nakaraan eh. Alam ko na, download nyo na yun eh. Fine. Right? Yan. So, sagutin nyo muna tong quiz na to. Then, balik kayo dito ng 11. Right? Nakita niyo yung sagot ha. Okay, sige. Ito yung link. Ayan. So, sagutan nyo na siya. Then, balik kayong dito after yung sagutan by 11. 11, babalik ako. Then, attendance tayo via chat. Then, bibigay ko yung take-home quiz nyo. Okay? So, timer starts now. Tugtugin natin ang ating paboritong tugtog. Yan, paborito natin tugtog yan. Love.
Okay, going back. So, 69 responses. Yung iba nagpaalam. Mamaya daw sila sasagot. Ayan. Okay, so meron pa ba tayong inaantay? Meron pa bang hindi nakakasagot? Ayan, okay. Ito sa force. Okay. Sa number 1, yan. Halos lahat nakatama, 68. Sa number 2, marami rin nakatama. Mapansin nyo yung mga multiple choice, parang parehas lang, no? Ayan, 21,065.70. Isa, 0.40 lang. Sa parehas, 0.40. So, kung hinulaan nyo lang yung sagot, hindi nyo talaga makukuha kasi halos magkakamukha eh. Ayan. Ganun ako magpa-exam normally. Dito sa number 3, yun, medyo marami yung ano. Ito. 10. A pole with 13 feet high casts a shadow of 4 feet long. So, dyan ay 48.75. Ito marami nakatama rin. Okay? Alright, so alam niyo na. So, bago ako mag-resume, naririnig nyo ba ako sa ending nyo? Kasi parang walang nagchat-chat eh. Ayan. Pa-chat niya kung naririnig nyo ako sa ending nyo. Gusto ko lang ma-sure na naririnig nyo ako. Yes, sir. Yes, sir. Okay, great. Okay, so before we part ways, yan. Part ways talaga, no? So tomorrow, meron tayong klase. Ganun ulit. Yan. Meron kayong take-home quiz. Yan. So, check natin siya. Alam ko, up to ano lang ito eh. 1, 2, 3, 4. 5 lang pala. So, madali lang to. Mula kasama na rito yung una, yung percentage na pinag-aralan natin na nakaraan. So, ayan. Percentage, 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 then ratio and proportion, saka ratio and proportion. Okay? Bigay ko sa inyo yung link. So, pagkabigay ko ng link, pwede na kayong attendance. And then, class dismiss na tayo. Wait nyo lang muna, huwag muna kayo mag-attendance. Bibigay ko lang muna yung link ng take-home quiz sa inyo. Okay? Alam ko nasasagutan. Wala namang problema kung ngayon yung sasagutan.
So, here's the link. Um, Ay, hindi. Doon ko na lang ipopost sa group natin. Siguro, para, kasi baka pag clinic niyo yung link ngayon, mawala kayo, hindi na kayo makabalik sa classroom natin. So, for now, attendance na tayo. So, dating gawi, Bra E. Estrada, pangalan nyo, then present. Then, yan. So, congratulations kay Joe Seal na nanalo ng 1,000 ng nakaraan. Na-donate niya doon kila Sir Larry para sa pag-gaming daw doon sa kabilang group niyo. Sa messenger group niyo ata yun. So, nil-encourage ko kayo na sumali doon para manalo rin kayo ng load. And have a good night, guys. Thank you for your time. Class dismissed. Bye.